IFM Report. Tiniyak ng Pangasinan Police Provincial Office ang seguridad ng mga political aspirants sa mga kampanya sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Rollifer Kapukyan, handa ang kanilang hanay sa pagbibigay ng area security sa mga nagbabalak na mga kampanya sa probinsya. Ayon naman kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Erickson Oganiza, dapat umanong kumuha ng permit ang mga nagnanais sa mga kampanya sa LGU o di naman ay sa mismong COMELEC office. Ito umano ay upang mapagtuunan ng kanilang seguridad sa kanilang pagbisita. Nilinaw naman ni Atty. Oganiza na pwede namang mangampanya sa anumang oras, ngunit mas mainam kung may permit upang sila ay masiguro ang kanilang kaligtasan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.